Nandito yung sample niya. Ayan na guys. Binabagan na rin natin dito. Ayan. Ito po binabagang bakal. Guys, ito na, nagagawa na tayo. Kulang pa to. Dito yung sample nya. Lalagyan na lang natin to dito ng round bar para magaya yung bilog dito sa dulo. Cutting na po tayo nito 20 mm na round bar. Ito na guys, nagawa na natin ng order. Yan na po. Ito rin yung isang klase.